Hey, what's up guys? This is After Review. Okay, magi-game test naman tayo dito sa Realme 8. So, ayan, Realme 8 siya guys. At dahil 8 ito, so 8 din ang lalaroin nating games. At ang lalaroin natin dito ay ASPHALT 9, Wild Rift, PUBG, Mobile Legends, COD, GENSHIN Impact, NBA 2K20, at saka Master TOPIA. So, simulan na natin guys dito sa ASPHALT 9. Then syempre guys, ang magiging settings natin dito ay high quality settings. Then, ang kasunod nating lalaroin ay NBA 2K20. So, dito guys sa NBA 2K20, papakita ko sa inyo mamaya yung settings kasi nakapag-start na agad ako ng play. So dito guys sa NBA 2K20, ang naging settings natin dito ay almost high. So yung iba naka ultra high settings din. So ayan. At ang pangatlo nating lalaroin guys is yung Master Topia. So bago ko lang to lalaroin at hindi ko pa siya na-experience na laruin. So RPG siya. At ang settings natin dito ay naka high settings.
At ang pang-apat natin lalaroin guys ay Genshin Impact. Well guys, dito sa Genshin Impact, mas prepare ko na naka-low settings pero itatry ko to ng naka-high graphic settings. The next nating lalaroin ay Mobile Legends at ang magiging graphics natin dito ay high settings. So hindi pa siya optimized kaya wala pa siyang ultra high settings. Then syempre next, ang lalaroin natin kasunod ay Call of Duty Mobile or COD Mobile. At ito yung magiging settings natin dito sa ating game or dito sa COD. Punta lang tayo sa settings. At dito sa graphics natin, so lipat natin sa very high. So dito guys, hindi siya kaya ng very high tapos max yung kanyang frame rate. So ang mangyayari, very high tapos very high yung frame rate ng ating game or yung sa COD natin. And then yung iba na-check na guys lahat.
Then ang kasunod naman nating lalaroin ay PUBG. So ang magiging settings natin dito, punta tayo sa graphics. So hindi kaya yung HDR na settings. So ginawa lang natin yung HD lang, and then naka-high yung frame rate at realistic yung style. So yun yung magiging settings natin dito. At ang kasunod nating lalaroin guys dito sa ating Realme 8 is Wild Rift League of Legends. At ang naging settings ko dito sa ating League of Legends ay performance mode. Then kinustom ko lang yung FPS ng 60. And then the rest ay naka-high na yung settings.
Okay, so dito sa performance natin, dito sa Realme 8, pagdating sa games, so far smooth naman siya lahat and playable. Pero pagdating sa ASPHALT 9, meron akong konting nakitang frame trap and also dun sa GENSHIN Impact. Kasi nga naka high settings ang graphics natin doon. At yun, mas recommended na naka low settings dun sa Genshin Impact. And dun sa NBA 2K20 naman, smooth naman siya kahit mag crossover kayo and naka 50 yung game speed. At dito guys kasi nitry ko na naka-open lahat yung application ng mga games. So, nag-iinit yung likod ng phone natin. Kaya mas maganda na kung maglalaro kayo ng games, mas magandang isa lang yung i-open yung games or yung application para hindi uminit yung likod ng phone nyo. So, ano masasabi nyo guys dito sa Realme 8? Comment down below. Okay ba siya pang gaming? This is Uptech Review. For more upcoming phone and unboxing and game test, please like, share, and subscribe and click the bell button para lagi kayong updated. Peace! Bye!